Magandang uh, hapon po, muli dalawa itong ating pag-uusapan at uh, pareho pong uh, importante ito, sana po ay pag-interesan po ninyo Una, posible po na tumaas na ang mga bilihin sa Divisoria O wala na tayong mabili na mura sa tuwing Pasko o na mga okasyon Alam niyo kung bakit? Kasi po yung public market ng Divisoria ay ibinenta ng city government sa pribadong sektor Mamaya po, tatalakayan natin yan. Matindi po ang, epekto nito sa mga vendors at mga naghahanap ng murang bilihin. Pangalawa, ito pong pinakabago na uh, follow-up lang ito doon sa aking naunang in-upload kanina tungkol doon sa endorsement ng partido ng administrasyon PDP Laban kay Bongbong Marcos bilang official candidate ng administration. Okay, malaki po ang magiging tulong nito Kay Bongbong Marcos Sara Duterte dito sa nalalapit na eleksyon at kasalukuyang kampanya. Kung bakit, abangan nyo, papaliwanag ko. Pero bago ang lahat, siyempre kay po huwag makalimot mag-subscribe dun sa hindi pa nakakapag-subscribe sa channel na ito. Mike abi Opinions, click ang notification bell. At pakishare na rin po niyo ang mga video at itong uh, bagong video ito sa channel po ito. Okay. Ito pong uh, isyo ng pagbebenta ng city government ng Manila sa public market sa Divisoria. Isang malaking isyo. More or less, aabot daw ng mga 8,000 square meter ito eh. Ayon kay Atty. Alex Lopez, na siya po ang nakakuha ng mga dokumento, meron daw resolution inaproba ng city council na ina-approve ng pagbebenta nito. Okay. Ang nangyari, nagpuprotesta po ngayon ang mga vendors sa Divisoria yung mga nagbebenta dyan sa Divisoria na matagal ng panahon, ilang dekada na. Mayroong 50, 60 years na nagtitinda dyan. Pero biglang mawawala sila dahil ibinenta sa private sector. Natural, pag private sector, so private market na ito, mag-iiba ang galawan dyan. Yun ang dahilan na posibleng mawala na ang mga murang bilihin sa Divisoria pag may okasyon. Kasi nga, sa halip na gobyerno ang nagpapatakbo nito, ngayon, pribadong sektor matapos ibenta. Ngayon, ang pagbebenta at bakit ibinenta, hindi natin alam. Pero city government po ng Maynila, sana maipaliwanag na mabuti ito ng uh, vice mayor uh, ng Manila at saka ng mayor ng Maynila. Kasi hindi naman pwedeng ibenta yan nang hindi alam ng mayor. Siyempre, alam yan ng mayor, alam ng council, alam ng vice mayor. So kung bakit ibinenta at kung magkaano, at saan napunta ang pera, ay eh, dapat may paliwanag sa bayan. Okay. So ayon kay Atty. Alex Lopez, ito ay nangyari na hindi napapanahon. At kung bakit na nga ibinenta, hindi rin niya alam. At ang kanyang inaalaala dito ay yung kalagayan na maraming nagtitinda sa si mawawal Mawawalan sila ng hanap buhay. Kasi nga pinaalis sila ng walang, wala man lang notice o wala man lang abiso na biglang sila mawawala na dahil nga ibinenta na sa pribadong sektor. So nakakalungkot po ito. Isang bagay na kinakailangan maipaliwanag ng mga kinaukulan. Kayo dyan sa City of Manila, magpaliwanag kayo kung ano inyong ginawa dito dahil ito ay property ng City of Manila. Anong dahil natin kailangang magbenta? At uh, bakit nangyari po ito? Matagal ng panahon, ilang dekada na, ang divisorya ay pinakikinabangan ng hindi lang taga Manila, taga Metro Manila, taga probinsya, kapag may okasyon, dyan namimili. Posibleng mawala nga dahil ibinenta ninyo. Wow! nakakagulat itong balitang ito. Kakaiba ito. Pwede po kayo mag-comment, react sa isyong ito. Okay. Pangalawa na ating pong pag-usapan ay ito nga pong matinding galawan ng PDP Laban Administration Party under President Duterte at Secretary Cuse na merong resolution number 26 nga na ini-endorse nila, sinusuportahan bilang official candidate si Bongbong Marcos. Actually, ona si Sara. So, bbm Sarah tandem na ito. At malaki po ang magiging tulong nito. Kanina, kausap ko rin si Atty. Vic Rodriguez, Spokesperson at Chief of Staff ni Marcos, BBM. Ang sabi niya, malaking tulong ito. Totoo yan. Kasi nga doon sa survey, 60% si Marcos, 53% si Sara Duterte for Vice President. Pagkatapos ngayon, susuporta ng administration, ang laki pong tulong niya yung iba parang ayaw maniwala na parang kahit wala suporta si Pangulong Duterte o ang, uh, ang gobyerno, okay lang daw. Uh, yan po'y karapatan ninyo pero mahalaga po yung tulong ng administration. Iba yung kakampi nyo ang administration sa eleksyon. Hindi ko sinasabing mandadaya. Actually, ang tulong nito ay makapagbibigay ng proteksyon. Kaya kung meron man po na nagpaplanong dayain si Marcos at Sarah. Dayain ang mga Marcos loyalist dito sa nalapit na eleksyon, magdadalawang isip na 'yung mga sindikato dyan sa COMELEC. O tagalabas man ng COMELEC, or opposition man, o sino man. Ang gumagawa ng kalokohan sa eleksyon, matatakot sila, magdadalawang isip sila dahil inendorse ng malakanyang si BBM Sara. So ibig sabihin, may proteksyon 'yan. Hindi ko alam kung sino gumagawa ng mga pandaraya. Pero kung sino man kayo, magdalawang isip kayo. Dahil pag nahuli kayo at nalaman kayo, hindi yan papayagan ng gobyerno. Okay? Kung sindikato dyan sa Comelec o sa mga opisina sa mga probinsya, tumigil din po kayo. Dahil hindi po tatanggapin ang taong bayan. Itong pag-endorso ng Malacanang kay Bongbong Marcos at Sara, yan ang nakikita nila na yan ang dahilan, yan ang magtutuloy ng magagandang programa ni Pangulong Duterte. Kaya dapat huwag dayain. Dapat pagbigyan ng mga konsino ang pulso at uh, paniniwala ng taong kung ito ay magiging pangulo at pangalawang pangulo So yun po yung malaking tulong Mapuproteksyonan Makakatulong ng malaki ang gobyerno sa BBM-SARA campaign Yung taga comelec at konsino man na nangangalaga ng eleksyon Sigurado ay pupoko sila sa isang malinis at maayos na halalan sana po ay maging katahimi, may katahimikan, maayos ang ating eleksyon. After all, eleksyon lang po ito, politika lang ito. After May 9 eleksyon, sama-sama ulit ang mga Pilipino. Kaya nga unity, pagkakaisa, babangon muli, itutuloy ang mga proyekto ng Pangulong Duterte. Kaya nga sila tulungan dahil nakita nilang ito makakapagtuloy ng kailangang mga gaya, maiiwan. So, napakaganda pong development nito. Kung ngayon ay 60% si Marcos, 53% si Sarah sa susunod na survey, tandaan yung sinasabi ko. Pagdating ng April, mas mataas yan. Maaring dahil sa uh, consistent yung survey pabor sa kanila or maaring makatulong talaga ng malaki yung persa at followers ng administration na kakampi nila ngayon. So, ano inyong masasabi rito? Although maraming comment na parang, oy tapos na ang eleksyon, oy panalo na. Uh, marami yung nagsasabi ng ganyan. Totoo yan, marami nagsasabi. Pero siyempre, ang eleksyon ay sa Mayo 9 pa. Kaya kailangan pa rin po. At kailangan talaga. Bumoto pa rin ang mga Pilipino. Kahit na gaano kalakas sa survey, kahit gaano kalakas sa mga motorcade at rally, ang mahalaga yung araw ng eleksyon. Pero definitely, sa takal ko na pong nakatutok sa politika, ilang dekada na rin, ang laki ng bintahe, ang laki ng advantage ng kandidato ng administration, ng kandidatong sinusuportahan ng administration sa maraming aspeto. Hindi ko na may papaliwanag ang lahat. Tulong at uh, proteksyon sa mga nagbabalak gumawa ng mali, gumawa ng labag sa batas. Hindi nila magagawa yan. Mananagot sila sa gobyerno at hindi papayagan ng gobyerno na merong gumawa ng kalokohan o dayain ang administration candidate, ang administration party na sumusuporta sa Bongbong Marcos Sara Duterte. Wow! Yan na po ang ating masasabi dyan. Well, malaya po kayo sa inyong sariling mga comment, reaction sa mga bagay na ito. Sabi ko naman sa inyo eh, ano man ang mangyayari ay malalaman ko, ibabalita ko sa inyo. Marami pong mga pagbabago pa. Bago ang eleksyon at after ng eleksyon. Kaya tuloy-tuloy lang tayo. Marami pong salamat. Magandang hapon po. God bless.